na mga kahinyo, meron na naman akong ipapakita sa inyo na vlog na panggiling ng mga kahoy dito sa amin na ginagawa panggiling ng mga kahoy, yung mga sangang kahoy. Ipapakita ko sa inyo. Bali, dito po siya, ino-operate ng mga kasama ko. Dahil di ko ngayon, ibablog ko siya para makita ng mga tao. Bale, ito yung mga nagiling ng kahoy. Ilalagay natin sa sako at ginagawang pataba. Ang tawag po dyan ay wood chipper. Yung mga panggiling ng kahoy yan dito sa BGC. Sobrang lakas po niya ang makina. Kaya ito po yung water truck pag-click dito sa BGC, ano. Yan, marami yung gigilingin. Mga nara, isang nara. Maraming mga high-tech na gamit dito sa BGC.